Good morning guys. Nakaalis na si Chris. Pumasok na siya. Ayun, and we're off na rin sa MOA again para mag-bike. Ang pula. Ang pula ng mukha ako. Ayun. Second day mag-bike. Nag-comment sa inyo baka daw umitim kami. Kasi nga, ayun, nag-gluta kami tapos magpapike. Ano naman din kami masyado nagpapaaraw guys. Hanggang ano lang kami, mga 8. Ayun, hindi pa masyadong mainit yung sikat ng araw. Tapos nag-sunblock naman kami. Kahapon nag-sunblock kami sa katawan. Pero yung face nakalimutan ko. Yung may mag-sunblock tayo. Ayun, and then long sleeve na ako. Sweatshirt or ano ba ito? Sweater. Para iwas sa araw. Kasi sa gabi, maganda rin sa gabi sana kaso mas maraming sasakyan tapos madilim, mahirap mag-bike. So sa umaga, sarap. Pagka-uwi niyo sabay pahinga konti, ligo, tapos tulog ulit. Tamayin natin yung leg. Okay na pala guys yung yung Festla ko. Hindi siya gaanong nagmumura yung mga scars niya. Pwede na siyang takpan ng kahit concealer lang, pero hindi pa rin ako naglalagay. Pinapahilom po talaga siya. So, yun, sama kayo ulit sa akin guys. As if naman na makakapag-vlog. Sama ko kami ulit ngayon ni Daddy. Hindi ko pala na-end yung vlog kagabi. Pasensya na, sobrang pagod. Pumunta kasi kaming MOA. Kinuha namin yung printer. Kahit sa MOA di ata ako nakapag-vlog. Pero daldala ko yung camera. So, yun. And then, kumain ng onti doon. Tapos, umuwi na. Then, tulog na. Tulog na. So, tara, let's go. Tapos, mag-visit dati. Bumili lang din pala kami ng kahapon. Sa Ace. Or sa bilihan ng bike. Yung panlagay sa ano ba to? Sa upuan. Yung gel tech. Kasi sakit sa puwet. Tapos gloves. And yung helmet. Where's our helmet? Sa buysi.com. White sa akin. Tapos si Daddy black and blue. Ayun. Mahal eh. Pero ito na yung pinakamura guys. 1.1 sa akin. 1.3 kay Daddy. Ayun. Pahinga! Time out! Color. Sakit. Preno. Bilis! Di ko siya makahabol. Nung unang round, nasa likod ko lang siya. Sabi ko, shit, biglang bumilis daw. Di ko na mahabol-habol. Kumakambyo na pala. Kaya ito lang sa akin guys, maliit. Pang 5'1" lang na height. Yun, tapos kidado yung malaki. Sa Cartimag lang namin binili to guys. So, yun. Pwede siguro every morning no? Kung pabawas timbang. Tapos, nga sa pagkain. Furnace! Ganda sa face, sa pinagpapawisan. Gagaling nila, lalo na yung mga ganyang bike. Ang bibilis. Parang hangin lang dumadaan sa'yo eh. Pero ganyan yung ni Papa eh. Yung bike, diba? Wala pa rin yun si Papa. Siguro hindi pa rin nag-bike. Naglaba daw sila kahapon eh. Uwi na tayo. Tama na. Anong oras na? 7:30 na. Yung mga dadaan. Ooh.
Galing. Sunod-sunod lang sila. Taho guys, pauwi na kami. Ayan, Buendia. Tapos kakanan na lang kami dyan sa ano, sa may OWA. Kahapon nadaanan din namin dito si Manong. Sarap ng taho niya. Mainit pa. Sa kanya na muna. Dalawa sa amin, kuya. Tag-10. Padagdag ng sago, kuya. Opo. Yeah. Yum, yum. Thank you. We're home, guys. Ayan, pahinga lang ako konti. Mga 1 hour. 30 minutes lang. Pwede na yun. Sige, sa muli, ugating ka sana. Tapos punta akong bangko. May mga gagawin ako. Ayun. And, edit muna ako ng vlog kahapon, guys. Para habang nagpapahinga may ginagawa ako. Ayun, guys. Naka-edit na ako. Pero hindi pa tapos. Nagilamos lang ako para mababad ko na sa sa secret bleach yung face ko. So, ayun. May mga nag-comment sa inyo sa sabi ko na ata kanina sa vlog na baka umitim daw kami kasi nag-ano nga kami tapos magbabike, diba? So, ayun, sa morning lang naman, guys, kasi hindi pag ganun ka yung araw sa umaga, and need din natin ng diba, ng vitamin D. So, hanggang na lang kami, hanggang 7 AM lang kami. So, medyo nalilate lang kami ng punta doon. Dapat 5:30 nagsisimula ng pumatya, kaso inasikaso ko pa si Chris, quarter to 6 siya sinusundo. Yun lang din yung namin, yung time namin na mag-prepare. So, ayun, and then siguro pagka nakuha ko na si Tonton, kami na para diretso na kami sa MOA. Kami na maghahatid kay Chris, diretso na kaming MOA para sa maaga. And that's it lang, guys. Ito kung maganap ngayon. Kailangan ko na si Tonton. Di pa nagte-text yung Toyota. Ano ba yan? Ang dami kasing kalooka. Ang daming tawag yung pinapasok sa kasa. Kaya natagalan ngayon. Dati nung kailan minor lang yung gagawin ngayon kay Tonton. Ang tagal. Nung tuloy nung pinalitan yung bangga niya is 1 week lang. Ngayong minor lang ang tagal, mga scratches lang naman yan. Pero huwag naman siya nilang ginagamit ng nagpa-practice. Wala pa man din camera, dashcam. And yun din, pakakuha ko sa kanya. Balik kami sa QC para palagyan ko na siya ng dashcam. Yun. Labi ko na nga yung leg ko. Meron pa akong isa na ito, guys, Bihako. Hindi pa siya dumadating eh. Tagal nga, follow up ko nga. Tapos yung Laksit, wala pa din, ang dami nang nag-aabang. Tapos ngayon pipick upin ko yung sa Slim Glutalipo. Ayun, pipick upin ko kasi 0 na daw sa store. That's it lang, guys. Dati ay naglalaro ng konti niya. Dinami ko na leg. Tsaka nag-ano din kami, nagsasunblock din kami kapag lalabas kunwari. Tulad naman magbabike. Kanina naka-long sleeve ako. Si dati lang kailangan ko bilang siya ng sweatshirt. Kasi mabilis masunog yung niya na yung skin niya. Kaya yun, tuloy pa rin naman yung paglaklak niya ng guys, ng gluta. Lunch, guys. Dito kami sa tour shopping. Yung mga dito kainan. Ayun. Gulay tsaka chicken breast lang. Si Daddy, gulay din tsaka ano yan? Ha? Bopis? Ayun. Free sabaw. Kain tayo. Looks at masa talaga ito yung sandal tulog. Kami guys sa Pure Gold taas, 3rd floor, palinis ng buko.
Ako ano lang tanggalin mo lang. Tapos sabi mo, after 1 week, tanggalin eh. Tanggalin na. Pero palinis-linis na din ang konti. Hi guys! Nakauwi na kami ni Daddy. Dumaan kami sa sa store. Kasi nagpalinis kami doon sa taas. Vlog ko pala yung nagpalinis siya. So yun. And then din na rin ako nagtagal kasi tulog na yung mga bebes. And na-pick up ko na yung Glutalipo, yung Bihaku, tapos yung bago ngayon, yung chocolate na hair keratin. Ayun, na-pick up ko na rin siya kanina. So, yun. And then, namili din kami ni Daddy sa taas ng to shopping kanina. Di na ako nakapag-vlog, guys. Kasi may habang nag-shopping kami, kausap ako sa telepono. So, ayun, ganyan. Multitasking. And then, yun nga, nakauwi na kami. Na-uploaded na rin yung vlog kahapon. Yung bitin yun, guys, hindi ko yun natapos eh. So, ayun. Anyway, enjoy pa rin. Tapos, pinano ko si Sel. Pahinaan de. Punta ko sa palengke. At gusto ni Daddy ng ng gulay. O, diba, gulay. Tapos yung pinabili ko siya ng lag na lang ako nawawala na naman. Pang. Ano ba yan? Ano ba yung lulutuin natin, de? Pakbet! Ayun, pinalaw siya na pampakbet. Tapos, pangulam bukas ni Chris na baon. So, ayun. Bukas is, menu na naman, yung chicken tinola. Gusto kasi ni Chris, guys, yung talaga may sabaw kapag tuyo yung yung baon niya. Hindi siya nag-i-enjoy. I mean, hindi niya nauubos yung pagkain niya. Gusto niya lagi may pang sabaw sa kanin niya. Lalalala! Nagagalit siya. Pakita sa akin yung ginawa. Sa school, ano yung ginawa niyo sa school? Activity na. Activity. Pacheck ng diary. Diary. Yung kadarating niya lang anong oras ng 4:30. Meron sa diary. Galing klinik. Patingin. Sa leeg ko. Bakit? Ang sakit pag gumaganon ako, tapos gumaganon. Bakit? Naramdaman ko lang nung lunch. Baka naman naglilikot ka na naman. Hindi ako knowing you. Hindi ako Sa naglilikot. pagtulog mo. Kunin mo yung ballpen kinolipak Hindi na. ako naglilikot. Nananahimik lang sa puano. Nung pag-struck na ng lunch, may sumakit. Tingin. May yung agreement form. Ayaw nga pala. Di ba pwede ipadala na lang sa'yo? O sige, pupunta namin bukas. August 8. August 8. Sa ko yan, leeg. Sa nurse. Ano yan? Ewan ko. Basta, Nape pain. Visited clinic due to nape pain. Bakit kaya? Baka sa pagtulog mo naman. Kasi para kang matulog eh. Nakatingala, nung pag ng lunch, bigla na nga lang sumakit. Anuin mo pag ganun pa rin. Pa-check up natin yan. Poknat! Basurero ka talaga. Kunin mo nga yan. Pinuha na naman yung Poknat! Sige na, layo-layo ni Groot. Takot ka. Mga hindi, yung bago pa ako pumunta clinic, English time, yung last period kasi namin ako pumunta ng clinic. Yung mga, na, religion, tapos Filipino na, ginaganon-ganon ko na lang para, matanggal ka sa ayaw. Basta mamaya, tingnan natin pag sumakit ko yan bukas, pa-check up na. Kumain ka? Anong binili mo? I'm so wrong. Ano? Dalawang biscuit sa recess. Ha? Dalawang biscuit sa recess, tapos, ulam burger. Tamo, yun lang din naman pala mga binibili mo eh. Pag pinapabawa ng itang ulam burger, ayaw mo. Ibang ulam burger yun yung yung fried. Yung ibang ulam burger yung pure foods, yung naka-fry. Parang nuggets. Nuggets burger. Ayaw ko sa'yo. Basta bukas babaong ka na ng What's that, Kalbo? Vape?
I'm busy. Ayun guys, hold na lang natin kung anong binili. As if naman ang dami-dami, no? Ayun. Wholesale kasi doon sa 2 shopping eh. So ito, short ni daddy. Yun, kasi naiinis siya kapag hindi kagad na babalik ni Sel yung mga nilaban. Yan, binila ko na siya ng 6. Tapos, 6 din kay Chris. Yan. Halos magkasing laki na lang, oh. Ayun, ito, 50 pesos lang isa, diba? O, pang araw-araw, saan ka pa? 50 pesos, guys. Kapag ka bumili ka sa mga bazaar is magkano? 250. Oh. Doon, 50 lang isa. Same as dito kay, ato kay Chris, 45 pesos lang. Mga ano mo, shorts mo, ayan, binila ko din siya ng 6. Hindi, magluluto ako ng anong pabila ko at tesel mo sa palengke. Wait mo na lang. Ah, okay. Yan. Uy, kunin mo na to na. Lagay mo na to sa ano mo. Hindi pa ka nalalaban? Akin to lahat? Hindi, ito lang. Yan. Yun, tapos ay, ito pa pala, may damit ka pa eh. Yan, damit ni Chris na ayan, kasi tabatchoy. Hindi na kasya na naman yun. Wish ko lang magkasya sa'yo yan. Puro Michael Jordan. Pwede na yan kasi ano, wholesale. Kaya naman damit is, ito pa oh, naiwan ako. Ito, 10 pieces na binili ko kasi 35 pesos lang. O diba, magsawa ka kakabihis. Ito na yung damitin mo ngayon pag ano. And then, sa ano, to shopping din ulit. Wait lang guys, let me patong you there. Paknit! Daddy oh! Talaga si Paknit basurero eh. Tingnan mo yung mga resibo. Bumili kami guys ng jogging pants. Ayan, ito sa akin. Large size. Kasi gusto ko yung ano, komportable ako. 180 pesos lang. 180 pesos. Diba? Fungacious, ang ganda ng tela. Tapos si daddy, wholesale na bili. 3 black, pare-pareho lang naman. Pare-parehong kulay. Ayan. Pag bumili ka doon guys, 3 piraso, wholesale price na siya. So ito, magkano to daddy? Yung 310, 3 na diba? So 110 each. Ayan o. Oh, ayaw pakita. Ayan yung price niya. 110. Tapos 130 yung retail niya. So since 3 binili ko, 300 ano siya, 30. And then crash guard yung binili namin guys, pang ano, pambahay kasi si daddy ang bilis umitim ng ano, ng braso, pero ayun, hindi naman masyado ngayon, feeling ko lang umitim siya. Kaya bumili kami ng rash guard, tapos ano na lang, papatungan na lang yan ng sando para may cover lang siya sa arm niya. And ako, ayun, isa lang din binili ko para wash and wear na lang. Yan, kaano siya, parang katerno siya nung ano ko, nung leggings ko na binili kahapon sa MOA. And what else? Yun lang, puro rash guard ng daddy, 3, si wholesale. And then itong, ay, bakit ginusot nila? Nakakainis. Ito pang ilalim sa mga ano, sa mga jacket, sa mga blazer. Yun. Magkano to? 160 pesos. Black. So, yan. Parang lingerie. Itsura. And then, last, etong ano. Etong, ano ba tawag dito? Anong garments to guys? Anong tawag dito daddy? Cycling. Ayun. Ito. Cycling. Maliit na cycling. Short na mga smurfs. Kasi kapag ka, ano, dinadatnan, diba? Para na-hold yung ano niya, yung tawag dito, yung napkin. Kasi diba may tendency malaglag, kahit na nakadikit yan. Or, kapag ka nakapalda, naka-shorts na, short shorts, so kailangan ano, may ganyan. Alam nyo ba, nung high school kami, never kaming nag-short na walang cycling guys. Ganon ka, ano si Papa, kahigpit. Pwede kami mag-short, basta
may cycling. And yung cycling pa is yung ang haba na hanggang dito talaga sa ano, sa may tuhod. Kaya yung short namin nandito. Tapos nandito yung cycling. Labas lagi yung ano, yung cycling. So, yun. Yun lang guys. Yun lang ginawa namin sa maghapon. Antayin ko lang si Sel. Tapos magluto na ako ng ano namin, ng dinner namin. Yeah. Walang water daddy. Luto tayo guys. Pakbet. Yung isang na yung ano, bawang sibuyas, kamatis, pork. Yun ako pala yung ano, yung hipon. Kumuha ko dun sa hipon na pinabilaw kay Sel. Yung may nakalagay ng wifi. Ayan. Tapos lagyan ko na itong ano, bagoong balayan. Ayan o, nakikita nyo sa picture na yan. Yan yung gulay na pakbet. Mema lang. Kain tayo guys. Kami na lang ni Daddy. Nauna na sila. Si Chris yung pinaka-naunang ano, kumain at gutom na daw. Let's pray na muna today. In the name of Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, and bless the gift that you are about to receive from thy bounty for Christ our Lord. Amen. Amen. Ayan, durog na durog yung ano guys, yung kalabasa. Para na pinakasabaw na sarsa. Ayan tayo. Very nice. Very nice. Request siya ni Daddy. Gulay. Yeah! Very good. Hi guys! Ayan, tapos na naman ang araw. Anong oras na ba? Aga pa pala. 8:30. Yun, nakapag-dinner na kami. Nga pala ng vlog ko yun guys. So yun, sabi ko kay Daddy maaga kami matulog para maaga din kami ano. Magising bukas siguro. Sabay ko na siya sa pag nagising ako, gising ko na rin siya kasi naabala kami sa ano, sa pagpe-prepare. Yung ano kasi yun mabagal kumilos. So ayun, instead na dapat alas 6 nakaalis na kami dito sa bahay para pumunta mo is nagiging 6:30. So ayun, mas maaga, mas maganda sana para saktong alas 7 is paalis na rin kami ng MOA para hindi masyado naabutan ng ano, ng araw nga. Buti kung kulimlim, yung medyo muulan-ulan, mas okay yun. Pero pag ganyang mainit talaga, ang sakit sa balat. So ayun, kaya sabi ko sa kanya, bukas maaga tayo pagising ko gumigising ako ng 4:30 So siguro, sabi ko mga alas 4 siguro gigising na ako para makapagluto na ako, and by 4:30 or 5 tapos na ako. So iiwan ako na lang si Chris kay Sel na yung pagsusunduin na lang kasi ayun, basta na-prepare ko na yung pagkain niya, yung baon niya, tapos nagising ko na siya, is okay na yun. So ayun lang guys. Natutuwa naman ako kasi seryoso si Froggy sa ginagawa namin kasi sabi ko bukas, pwede pass na muna tayo bukas. Magano na lang muna tayo, mag T25 o kaya yung parang sayaw-sayaw na may na-download din kasi siya na ano, na exercise na more on dancing siya. Sabi ko yun na muna kasi guys, ang sakit sa tuhod in fairness. Nanibago twice ba, 3 araw ba naman kasama yung unang gabi namin plus 2 araw na, kaya parang sabi ko medyo masakit yung mga dito ng tuhod ko. Sabi niya ayan, kaya na daw ako may arthritis na daw ako, pero hindi talagang nanibago lang siguro, pero kaya pa naman. So habang gusto niya yung ginagawa namin, sasabayan ko siya kasi pag ayaw niya talaga hindi mo mapipilit yan. So yun. And nakapag-ilamos na ako, nakapag-toothbrush na. Ay, excuse me. Time na para placenta oil. Ayan, ito palang placenta oil guys. Nasabi ko naman sa inyo noon, dapat sa mga acne prone skin, dapat walang oil na ginagamit, diba? Pero binigyan ko naman ng chance yung placenta oil, and then itong rosehip oil, okay naman siya sa akin. So nag-clear naman siya, may kita yun naman, diba? More on pamumula na lang talaga siya. So yun. And ito placenta oil is ano bang ingredients nito? Kojic acid, glycolic, yung glycolic pang ano yan ng pimple, pang tanggal yan. Olive oil,
PPG, imported placenta extract, lanolin, and vitamin C. So, yun ang mga ano niya, mga actives niya. Ayun. Yan ginagamit ko as toner. Konti lang guys, kasi may ano to, parang, kasi oil nga siya, parang medyo warm siya pag in-apply mo na. So, ayun. Yan, and then, dinadab-dab ko lang din siya. Hindi ko siya yung pinukos ko sa, lalo na sa mga, ano, kaya sa mga mapupula pa. Pakita ko nga sa inyo ang aking face lock, malapitan. So, ayan siya sa malapitan, guys. Para siyang isinumpa talaga, diba? Parang connect the dots, yung mga, ano, yung mga pamumula niya. Parang mga bituin sa langit na nagkalat, nagsabog. Ayan siya. Especially yung dito sa jaw, ano ko, jawline. Diyan ako madalas pinuputaktiin dito sa may ano, sa may tenga. Ayan. Minsan nga dito pa sa ano, sa loob ata yun. Meron pa dyan. Diyos ko, sakit-sakit pag sa loob na. Nakakaloka. So, ganyan lang. Dab-dab lang siya guys para maano, ma-absorb ng mga ng skin. Lalo ng mga pimple marks, pimple scars. And then, paano ko siya, pa-resting ko siya siguro mga ilang minuto or 15 minutes, ayun, para totally ma-absorb siya ng skin bago ko siya lalagyan ng ano, ng itong rosehip oil. So, ayun lang ginagawa ko guys sa ano, sa gabi. And then, yun nga, sa morning is itong secret habang nag-edit ako, yun ang binababot ko sa kanya. So, ayun lang guys. End ko na tong vlog and we'll see you all tomorrow. Good night! Mga pa-shoutout ko, ano ba yan? I'm so sorry talaga. Wala akong kasilbi-silbi talaga.